Pansamantalang tinanggal sa pwesto ang provincial director ng PNP Quezon at ilang opisyal na nasasangkot sa nangyaring engkwentro sa Atimonan. Epektibo ito habang nagpapatuloy ang imbestigasyon. Ang gulong may kinalaman sa operasyon ng Huweteng ang isa sa mga iniimbestigahan. Makibalita tayo kay Kay Butastas ng GMA Bicol. Of course, Alinsunod sa utos ni Pangulong Noynoy Aquino, tanging ang National Bureau of Investigation na lang ang mag-iimbestiga sa madugong engkwentro sa Atimonan, Quezon noong Linggo. Ayon pa kay Justice Secretary Leila De Lima, ito'y para maiwasan ang pagdududa ng mga tao, lalo pat nasasangkot ang ilang mismong pulis sa kaso. Sa isinaguang command conference sa Camp Crame kanina, sinabi ni DILG Secretary Mar Rojas na narelieve na sa pwesto ang ilang opisyal ng pulisya na nasasangkot daw sa naturang engkwentro. Kabilang na sa kanila ang provincial director ng PNP Quezon na si Senior Superintendent Valeriano De Leon. Iniutos na ni Director General Purisima ang relief ng provincial director ng Quezon at lahat ng mga opisyal na involved dito sa insidenteng ito ay nirelieve na at pinatawag na magpa-report dito sa Camp Crame. Sa ngayon, maugong ang anggulong banggaan daw sa Huweteng ang dahilan ng naturang shootout kung saan 13 ang nasuwi kabilang ang 3 pulis. Pero ngayon pa lang, mariin na itong itinanggi ni Superintendent Ansel Marantan na siyang nakasign sa checkpoint kung saan nangyari ang umano'y engkwentro. Tumawag po sa atin si Superintendent Marantan dahil nga sabi ninyo meron siyang kapatid na involved doon. Immediately he denied it and I directed him to submit his affidavit to that effect. Ang 3 pulis naman daw na nasawi sa engkwentro, nakalive daw mula pa noong December 30 at nakatakda lang bumalik sa serbisyo noong January 7. O hindi po natin alam kung bakit nga po sila nandoon. Yun nga po yung subject for investigation. Sa isinagawa ng reenactment ng engkwentro kahapon, ipinakita ng mga otoridad ang nangyari at ayon sa PNP fact-finding team, shootout daw talaga ang naganap. We have already made our report to our director DIDM on the violations of police operation procedures in as far as the establishment of checkpoints, ganoon. So, nandun na po. Isusumiti raw ang mga nakalap na impormasyon sa NBI, ang mga kaanak naman ng mga nasawi, patuloy na humihingi ng ustisya. Dagdag daw sa kanilang pagdadalamhati ang mga aligasyong sangkot sa mga illegal na operasyon ang kanilang mga mahal sa buhay. Gusto ko talaga namin ng hustisya. Malinis lang po talaga yung pangalan ng papa namin. Yun lang po talaga. Kay Butastas, Nagbabalita, Pilipinas.